Ayan. Patubig. Ayan yung paligid ng mga project ko ngayon. Yan po kaganda. Ah, mo siguro na iruwa din, oh. Yung may aso, guys. Yun lang nag-ano siguro ng mga. Oh. Lagag net na. Lagyan namin ng net yan para hindi basta-basta makapasok. Pagkatapos nito siguro bilhan na namin net pag may budget na, kasi kapos sa budget. Ayan, ubos-ubos yung iPhone ko na tag 10 piso. Maganda. Dala na yung tubig. Hey guys, yan po yung paano mag-durog ng lupa, no? Yan, kailangan siyang durogin kasi look, medyo tigas yan, no? Bobo. Okay, yung ginagawa namin pawis. Yan guys, ini dito na. So ang gusto mag gym dyan, pwede kayo dito mag gym. Walang entrance, no? Walang bayad, libre papawis dito. Magbuhat ka kung anong gusto mong buhatin, ilang kilong gusto mo. Mainit. Ayan, no? Pag sa farmers ka talaga, bubad ka sa init, no? Tsaka pala nyan, nagpapalang ba't di ka Marte. Ayan, mahirap, no? Pero pag gusto mo, eh, na-enjoy ka lang naman. Kasi isang bagay na gusto mong gawin, hindi ka napapagod, no? Kasi gusto mo. Yan yung pagbagay yung pag gusto mo, no? Pag ayaw, talagang may mga dahilan, no? Kasabihan eh, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Ayan guys, last flat na tong ginagawa namin. Last flat na to, no? Patapos, lagyan na namin ng plastic molds. Maybe ang gagawin namin. Ayan si Kuya, nang bubungkal. Gawa namin dito sa pangilang ilang buwan kasi dati is palayan to, no? Kinumbert namin ng tani naman ng mga gulay, kaya napakatrabahoso, daming ginagawa tulad ng flat, kasi kailan mong i-flat yan, kasi pag hindi, pag ulan ng malakas, yun, malulunod yung mga
pananim. Kaya yung ginagawa namin, guys. Yan, guys. Yan. Dinodorog yung lupa. Pinapina para malambot siya, no? Kasi yung pananim is pag matigas, hindi makapenetrate yung mga gamot niya, no? Hindi makakapit. Madali matumba pag ang may hangin. Tapos, isa pa yung tubo niya is hindi siya masyadong laki kasi yun nga, yung paligid niya is matigas yung lupa. Yan kami, no? Dito ngayon is nasa mga alas 11 na siguro. Yan, maya mag-break kami. Okay, guys, continue lang muna kami dito sa pag ayos ng lupa. Dagaktak yung pawis yung damit ko. Tingnan mo. Parang naligo. pawis na pawis yan. Pawis na pawis. Yan kami, guys. Yung isa nandun. Gagawa pa ng flat. Kinatapos sa dulo. Ayan. For how many days, guys, matatapos itong flat. Matamnan. Pero hindi pa nagtatapos ang pananim. At ang trabaho namin, no? Kasi next namin na ano is dito naman sa gilid, no? Sitaw. Magkagawa naman kami ng ano. Tapos ito pa. Plan namin is lagyan ng bawang. Before that, kasi hindi pa ganun kadali matapos, is takpan mo namin ng palay. Ayan, dyan namin itakip. Mamaya baka kanay videohan namin kasi yung iba ay sinusunog na. Ayan, no, sinusunog na. Dyan ba yun? Kita nyo ba? Ayan, nausok, guys. Yan. Ayan, no, yan, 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 yan. Nausok, ayan. Nasunog nila, kaya hindi may malapit dito sa amin. Ayan, andun. Ayan. Likwidan ko is kukunin namin, no, para maano namin sa gilid kasi isa sa ano yan is matakpan yung mga damo, hindi masyado tutubo, tapos pag malata na siya is pataba din, no. Ayan po yung plan namin. Tapos dito may minsan may mga pumapasok na mga hayop ba, mga pato, aso din minsan yan, sisira dun sa dulo na ano namin, yung plastic molds yan, plastic molds yung plastic na pangtakip. Kaya plano ko is lagyan ng net, lagyan namin ng net, pero sa ngayon is hindi pa kasi yung budget ko is bubus ko muna dito sa mga bini yun muna kasi medyo malaki talaga kasi hindi naman maliit yung farm, medyo malaki. Tapos ayun nga ay malaking gastos kasi kinonvert namin at saka matagal na tapos. Ayan, medyo shortage na, no, laki-laki na yung gastos. Kaya unahin ko muna yung bumubunga ng pera para may pambili kami ng net, na ganun lang kasi hindi ko rin pwedeng ubusin yung pera ko kasi pag halimbawa pag mura ngayon, sa susunod may makukuha pa akong pangbili na bini at saka ano pang kailangan kasi pag iubos ko lahat ngayon paano na next. Ganyan yan, guys, dapat may pundo ko lagi kasi yung iba kasi yung style nila is binubuhos nila lahat yung anong meron sila, nangungutang sila. Bawa 50,000, binubuhos nila 50,000. Mientras yung minsan kulang pa. Tapos yung pananim kasi pag magano kayo, mag-gulay kayo is hindi po 'yun lahat na mataas yung presyo.
minsan may mababa. Kaya yun po yung natawag na failure ka, kasi halimbawa may tao ka pang sinasahuran, mga fertilizer mo, abono mo, ganun. Tsaka hirap mo pa. Tapos ma-fail ka. Isa next na ano mo, wala ka nang mahugot. Paano yun? Yun kadalasan sa mga failure na iniiwan nila. No, iniiwan nila. Nang kakasimula lang nila. No? Sayang. Pag yung iba is ngayon na failure sa mura, pag next na tanim is next na hanihan sana is mahal na, hindi na sila nakatanim. Wala silang kita, hindi silang kabawi, no? Kaya mag-farm ka is sa ano ko lang, no? Sa experience ko lang dati, kasi ganyan din pinagdaanan ko din yan eh. Nagtanim ako tapos na-fail ako, iniwan ko. Nagtanim naman ako ng iba. Tapos yun, mali na mali yun. Kasi pag yung panahon na yun, pagka-fail yun, hindi na ako nagtanim. Pag next na ano naman is mahal na yung ano. Tapos maganda yung panahon, hindi na masyado mainit doon sa area, ibang area na tinaniman ko, no. Is dito naman is walang problema, is kasi may tubig. May tubig naman is doon dati is wala, malayo. Kaya hindi ako nag ano doon na ano, hindi ko bumalik doon. Isa pa medyo malayo doon sa lugar, sa bahay namin dito. Layo yung abiyahin. Mahalin gas ngayon. Kaya dito lang ako, malapit lang, pwede lakarin, no? Kung gustuhin. Kaya yun guys, advice ko sa mga magsisimula pa lang, no? wag kayong pag mag-plan kayo is talagang may plan B kayo, may pundo kayo. Huwag nyo buhusin lahat ng yung meron kayo, yano nyo sa farm. Tapos kung ma-fail kayo, next is wala na, babayaan nyo yung area na pinaghirapan nyo, no? Pinagtuluan nyo ng pawis, no? Pinagastusan nyo ng malaki. Yan po yung plan B. Para dapat may pundo ka para sa next pangalawa, dalawa yan, dalawang pundo. Pag next failure pa rin, may next pa. Hindi sa buong taon is failure lahat, mababa lahat, no? Hindi sa buong taon may bagyo lahat, hindi sa buong taon is init lahat, no? Talagang may may dadaan yan na panahon, no? Lalo na sa atin dito, may tag-init, may tag-ulan. Yan, may tag-mahal ng mga gulay, may tag-mura. Tapos mga ibang failure pa is mga peste, no? Mga insekto, ganun. Hindi yan mawala kasi parte yan sa mundo, no? Na natural yan sa isang farm ka. Kaya mahalin nyo lang yung ginagawa nyo, na para ma-enjoy lang, no? Kahit mahirap, basta enjoy ka, hindi masaya ka, hindi ka na papagod, no? Kasi gusto mo eh. Isang bagay yung gusto mo, hindi ka na papagod. Guys, yan lang po yung mga masasabi ko, no? Hindi din ako perfecto na magsalita, is baka mayroon akong kulang nasasabi or sobrang nasasabi. Opinion ko lang yan guys, no? Yan lang sa ano. Kung may advice kayo, don't forget to message me in YouTube, no? Comment kayo dyan, huwag kayong mahiya. Kung mayroon magtanong, magtanong kayo. Or baka may gusto mag-donate dyan, no? Pang snack namin dito. Ayan. Kasi medyo nagkapos na, no? Tsaka ano pa ba? Ayan yun guys, sa mga ano dyan, ingat kayo lagi, no? Always wear your face mask, alcohol. Kasi aktibo pa yung mga COVID ngayon, mga sakit, no? And don't forget to pray, no, lagi dito sa atin, no, kasi halala na naman. And don't forget to subscribe and push the notification bell sa hindi pa naka-subscribe, and subscribe kayo guys. And thank you. Dito muna, mag-continue muna kami, abangan yung mga ibang part namin guys, no. Abang-abang sa mga ibang part. Bye-bye.